Hello mga palangga, how are you? I'm back again. I'm back, Reggie na po ni. I'm back. Mga guapa, so this time, I will be unboxing my box mga palangga. Mga beauty, mga guapa. I will be unboxing. So, this is this. Oh my gosh. Actually, this is the promo last week. This is the promo from last 18? Yes, last 18. July 18, I think. No. July 20 to 21. Yes. So, ang orders na ito lang ga. That's what I'm telling you, hindi ako nag-restocking ng mga products. Wala ko puhunan lang ga. So, kung unsa ro yung order, yun lang yung order, yun lang yung orderin ko. OMG. So, wow. Ayan, so, you see, this is the promo last time. So, ito may mga nagmamayari na yan siya. Shampoo and conditioner. These are the shampoo and the conditioners. Actually, I want to, because this is a combination of 4 products. So, pwede kong ma-explain lahat. Hello langga, si Celia Mateo. Pwede kong i-explain sa inyo lahat kasi yung iba kasing mga aking mga clients or mga friendship dito, hindi nyo alam kung anong mga uses ng aking paninda. So, langga, I want to elaborate more of my products kasi ang alam ko kasi very useful siya sa mga taong mga really very badly needed sa aking products. Oo, kasi nakakatulong talaga siya. Watch out, sandali. Shatsi, where is my laptop? I have my laptop here. Kasi mo na laptop, my Shats? Alangga. Naliga. Ano mo na laptop? Ano my laptop, Beauty? Where's my laptop? Asa my laptop gisiin palangga. Buis vendes. Buis my laptop. Asa my laptop palangga. Shati. Okay, so oh my gosh, it's very. So yes, I want to tell you something. I want to tell you the benefits of my products. Yes. Kasi 4 lang na products ito. And today may nag-order sa akin. 2 sets ng ganito. You see, hindi siya nag-abot sa promo lang kasi hindi kasi ako Yes, hindi ako. Tama ba ako? Pusit sa gina-order niya lang ga. Hindi siya nakaabot sa promo. Kasi as what I'm telling you, hindi ako nag-stockings ng mga products. Yes, Renew Mask. Yesterday I am using my products Renew Mask. I love this very much. Kaya maraming nag-order sa akin mga promo na ito. I mean, mga orders na ito. Ito yung promo last 2021, July 2021, 2 days sale, promo sale. 20% for this Renew Mask. So, ayan siya. May mga nagmamayari na nito. Mga palangga. Renew Mask. So, first, I want to explain to you the uses of Nutri Oil Scalp Care Treatment Set System. Ayan, dyan ka muna dyan kasi ano yan siya Ayan, so yes. Very important ito. I will show you. Wait. Kasi ito yung mga time na
kailangan nyo ng aking products, especially sa mga nangaupaw, yung mga nagfo-falling hair, yung mga dito, mga scalp area talaga, yung parang mauupaw. Pwede daw kayo dyan. Marami akong friendship na ganun, but seems like they don't care. So, kayo dyan, kung hindi kayo nag-care sa sarili nyo, basta ang alam ko, ang aking paninda, nag-help talaga yan siya sa mga taong may mga problem, sa mga, yung falling hair, yes, nagpa-falling hair talaga, yung mga, very, yung mga strap ends, yung mga, may mga split ends, everything, oo. Kasi ako, wala akong split ends eh. Kahit pangit ang buko, wala akong split ends. Kasi I'm using my products. Nakakatulong siya. And, nakakatulong, ako kasi grabe ang hair fall ko lang ga. Dumating sa point yung, alam mo yung buko hindi na kumakapit sa aking scalp, yung pag ganun mo mahuhulog na siya. Yung hindi mo lang mahawakan mo na siya, mahuhulog na siya. Oh, wala na siyang kinakapitan kasi ang aking scalp lang guys, yung buko sa scalp, ano na siya lang, weak na siya. So that's the time na nawo-worry na talaga ako. Kasi wala na siya. Tapos very manipis ang aking hair. Yes, very manipis. Oo. So, sa mga nawo-worry dyan na yung mga buhok nyo talagang nanglalagas na talaga to the highest level, this is for you, mga palangga. This is really for you. Oo, umorder sa akin yung aking VIP, 2 set. Hindi siya nakaabot sa promo kasi hindi ko kasi alam lang mag-order siya. So, wala siya discount ba, pero I give her extra discount because she's a very good payer. So, binigyan ko siya ng extra discount, but she hadn't availed the this set. This is a promo. You see, konti lang in order ko kasi wala na akong pera eh. Oo, wala akong pera pang mamamayad ang mga utangan. Huwat akong mamayad na sila tita. So now I will be telling you bakit very important siya. Bakit kailangan yung gumamit ng ganito? Oo, bakit? Oo. Bakit talaga? Kasi I'm also using this. Actually, nagpaplano pa naman ako na magkuha ako ng aking sarili. Sa aking sarili. Shit talaga eh. Wala nang kuno kakuha sa kugulingon. Kay nagamit man ko anilang I'm using this one. Only the shampoo. But soon, because I have a galvanic spa, I would love to use my serum. I love to use my serum. So, yes, I will be explaining to you bakit kailangan nyo mag-use ang aking etong set, Nutrio Scalp System. Hair and System. Ayan. So, ayan. So, I will be telling you the age lock, the benefits of the age lock scalp scalp and hair system benefits. Ayan. So, this is composed of 3 products. This is the Nutri Oil Scalp and Hair Shampoo. And this is the Nutri Oil Scalp and Hair Conditioner. And this is the Nutri Oil Intensive Scalp Hair Serum. So, Nutri Oil Scalp Hair Conditioner. Dito muna tayo sa shampoo. Saan ba ito? Saan ba? Saan ba palang? Wait. Parang ang liit na mga wordings. Saan yung shampoo? Ayan, so. Okay, ba't ang liit nito? Kaloka.
So, Nutriool scalp hair and system. Scalp hair and hair system. Struggling ba kayo ng thin, stressed, and aging hair? So, stress pollution, sun damage, and overstyling. Overstyling means yung, lagi kayong nag-spray net, nag-uses ng spray net. Kasi ako, I don't like use it, but since na, minsan tinatalian ko ang aking buhok and gusto kong magiging yung mga, ano bang tawag doon, mga palangga. Yung mga baby hair, gusto kong magiging yung hindi siya tumatayo. So, ginagamitan ko ng spray net minsan. So, nakakasira din yung spray net eh. So, sabi dito, stress, pollution, sun damage, and overstyling are factors that can cause damage to your hair and scalp, making them look dull and not as thick as full as before. The age-lock Nutri-Oil scalp and hair system, this one I'm mentioning, nourish system products nourish, treat, and rejuvenate your scalp and hair to help improve thin, stress, and aging hair. So, what are the benefits of this product? Why you love age-lock Nutri-Oil scalp and hair system? Here's why. It contains supercharged and hair density through intense fortification and proprietary age-lock blend. It helps restore healthy, strong, soft hair. It makes hair look and feel fuller, deeply hydrates and nourishes dry, damaged, overprocessed hair, promotes lustrous, shiny, manageable hair, gentle enough for the scalp and strong enough for strengthen hair down to the roots. Totoo yan siya kasi ako dumating sa point na yung bang bumili na lang ako ng wig. Kasi na siya, hindi na siya kakapit sa aking, hindi na siya hello, kumusta ka dyan? Hindi na ba siya yung yung strong ba? Yan, strong na siya. Dati kasi parang natatakot akong maghawakan kasi mahulog siya lang basta iba. Parang feeling ko, kalbo na ako. So ngayon, bumabalik na yung pagka-thickness ng aking hair. Bumabalik na siya. Because I'm using my products, this one, and also this one. Kahit na magpa-plancha ako sa aking buhok langga, hindi ako matatakot na maubos lahat na ma-hair fall. Kasi normal lang talaga mag-hair fall, di ba? So, langga, huwag kayong mabahala dyan mga beauty. Huwag naman yung magamit kayo ng products na yung makakalbo na talaga kayo. Kung tingin nyo na parang, hindi naman ito normal na nag-hair fall ako kasi parang ang dami na kasi eh. So, huwag nyo paabutin sa point na maubos yung buhok nyo bago kayo mag-take action. Yes, ganun yan siya. Kasi ako talaga, dumating sa point na bumili ako ng wig talaga. So, sinusukat-sukat ko pa namang wig ko lang. Meron akong dito na wig. Meron din akong wig na blondie wig. Tsaka yung parang yung long hair na wig. Oo, meron ako lang sus, wala. Bati mo na mag-wig. Uy, kaya murag magbalki din sa imong buhok ba? Balki ka din ba? Murag ka galukdo. Bagul. So ako, sabi ko, ayoko talaga ng wig. Dito sa taas, ng wig ko. Mas maganda yung original na buhok. You see? Maganda talagang original. I love my hair. Original yan siya. You see this? Original yan. So, I'm very happy na na-restore ulit ang aking manipis tsaka nagfa-falling hair na buhok. And also yung ang pangit ng buhok, yung strap ends, yung merong mga how you see, basta iba, may mga split ends. Oo. Kaya ngayon, ang aking buhok is bumabalik na siya sa sigla. Oo lang ga. Sorry ako, gyud ko sa akong products kay nindot gyud siya. Especially sa mga nagkaedad like me. Kana bang upaw na mo lang ga.
Oo, sorry lang ga, I'm working in Rusman, but sorry lang ga, sorry pa lang ga, I sounds very like this talaga. You don't understand my product, so, kung i-compare nyo yung aking produkto sa mga Rusman, di yun na kalupig sa akong products beauty. Di yun na siya kalupig, kinaagyo na siya mga ingredients nga, magkapaayo sa atong, sa follicles na to, sa atong scalp. Oo, unang, mga ugat, yung rin ninyo, mga palangga. So, now, Nutri-Scalp and hair conditioner. Ba't parang siyang blurred? Hindi ako nagamit nito because I'm using Renew Mask. Ano pa ba ang aking, ano ba ang mga benefits nito? Wait, ba't parang ang bagal ng aking internet? Ang bagal ng aking internet. Bakit kaya parang hindi siya masaya ngayon? Yes, tsaka if you have galvanics pa, wait, I will show you. If you have a galvanics pa, this is your chance. Para hindi ko pa na-try ito kasi nga hindi ko pa na-try itong serum. So, if you are really suffering yung nakakalbo na kayo dito, merong mga part na nakakalbo kayo, yes, yung parang yung nakikita niya yung mga ano ba, scalp area. So ang gagawin niyo lang you just simply apply the how you say this, the serum. I-apply niyo yung serum dyan. I-apply niyo dyan serum dyan. I-apply niyo siya dyan. Dito sa may scalp talaga. Hindi nyo, ang scalp talaga ang itatarget nyo. Yes, scalp talaga ang itatarget. Scalp. Yung scalp talaga ang itatarget dito. Hindi yung buhok. Scalp talaga beauty. Scalp. Ganon-ganon nyo yan siya. Ganyan-ganyan yan siya scalp. Especially sa mga yung talagang wala ng bagul-bagul. Yung bang na bagul-bagul na makita yung bagul-bagul ba scalp. Yan siya, ganunin nyo yan siya dyan. Ganunin nyo siya dyan. I-career nyo talaga yan siya. Ganunin kayo dyan, ganun. After that, kung meron kayong, so okay na yan siya, ilagay nyo dyan sa mga scalp, no, yung itong serum, beauty, ng Guapa. So after that, kung meron kayong galvanics pa, yes, ito sa microcurrent na talagang nagpipenetrates talaga yan siya through the scalp area. So, yan siya. Gaganunin nyo siya lang. Gaganunin nyo siya lang. Gaganunin nyo siya. Suklay-suklayin nyo siya dyan. Ganun. Ganyan. Kasi meron yung current ano yan siya. Gaganunin nyo siya lang. Kung wag mo yung mga lingaw diya. Upaw na mo diya. Upaw na mo diya. Kana siya lang. Imo na siyang sudlayon. Yung scalp. Effective na pa kani siya lang. Effective kani siya. Sudlayon na ni mo siya. Kaya na dyan upa, nangaupaw na yun sila. Sorry, nangaupaw na yun. So, imo na siyang sudlayon diha. Magpipip man siya pangga. Naman yung upa, grabe na kay ka, damage ang buong buhok. Muna yung mga, makita ng mga bagul-bagul. Ayagin mo, pagkabahala diha, mga beauty. Kay, ano niyo pabutang ng mga upaw mo na napita. Ako na, na-revive na ako because I am using this and shampoo, anti-hair fall shampoo. Na-revive siya lang dili na ko nagputol-putol akong buhok. Ayan. Ganun siya lang, ganun. Ganyan, suklayin niyo siya. Musuway di ako ani. Tinahan lagi ko ani. Nagkaedad ng mga palangga yan. Ganun ninyo yun siya. Kung makapal nga ang aking buhok Dati talaga, ang pangit talaga. Uy, grabe. I cannot believe it. Pangit talaga ng buhok ko. You know, hair is our crowning glory. So, huwag niyong paabutin sa point na ano kayo dyan, yung upaw na mo to the highest level. Ganon. Treatment man siya lang treatment.
After applying this one, serum. Tinuod ni siya, mutubo ang inyong buhok. Ay, honestly, mutubo siya. Mutubo na siya dyan nga. Kung ako pa lang ginaupo ko ron, dugal ko ni gamit ani. Ang akong case is nag-ano mo ko, ng anti-hair fall mo ko. I mean, hair fall ko man, nag-hair loss. Wala sa the point nga naupaw na ko pa doon, but nagsigisig pang laro akong buhok. So, munang naalarma ko. Naalarma ko sa akong gamiton, kini siya, pangpatubo ng buhok, shampoo, patubo. Mo ano man siya sa scalp lang nga, kay, tungod ba na stress kaayo. Yes? Oo. So, muna siya uses akong products palangga. Kung alam nyo lang. Oo. So, these are complete set. Wala naman din ko stock. Ano yun, napalit naman din mga orders na kasi ito eh. Mga orders na yan siya. Oo. For the first time ever, our science team has come together to create a unique anti-aging hair therapy system, a new clinically proven formula which dramatically increases hair volume, thickness, abundance, and shine. That's true. That's very true. H-Lock Nutri-Oil Scalp Hair Shampoo and Conditioner, optimal nourishment to support healthy, visibly full hair, blend of rejuvenating ingredients, gives your tresses extra volume and shine. Oh, yun ang uses nito. Ayan. So this one also. Nutri-Oil scalp system set benefits are that nourishes scalp for healthy hair, provides antioxidant protection, promotes healthy, visibly thicker, shinier hair, help hair feel stronger and more resilient, deeply hydrates and nourishes dry, damaged, overprocessed hair, gentle enough for the scalp and strong enough to strengthen hair down. Tama. Tama siya. Nutri-Oil Hair Fitness Treatment. Product benefits. A technologically advanced treatment product that revitalizes and strengthens hair. Key ingredients. Ano pa siya mga key ingredients? Oh my gosh. Ayan, yun yung aking ano. Yun yung uses nito sa mga nakakalbo, ito. You need to have this one set. And if you have a galvanic spa, you can simply do this also. Simply put this over your scalp, this. Ganun yun siya. Hindi ko nagamit ito. Kasi na-revive yung buhok ko na parang naging ano siya, nagiging stronger siya kasi I'm using already a new skin. This one. Ayan. So, after that, eto. So, suklayin nyo ng galvanic. Meron ito. Suklayin nyo yan siya. Ayan. Ganun lang. Very simple lang din siya. Yung demo nito. Very simple lang. Kung inyong mga kakilala na mga nangaupaw na, this is the best. Oo. Muna siya maayo kayo. Perfect kayo sa ila. Perfect kayo sa ila mga palangga. Perfect yung kainin sa ila ha. Yan siya. Yan siya. Nutri-Oil Scalp System. Scalp and Hair System. This one.
Oh, this one. Yes. Ayan. Ayan lang siya mga palangga. Ito. Ayan. So, if you want to have galvanics pa, because this product is very, very helpful talaga. Kasi mayroon itong 4 na conductor. Oo, 4 itong conductor sa buhok. Yung isa is para sa mukha, yung isa para sa wrinkles, yung mga gilid-gilid, yung tapos yung isa is para sa muscle, yung mga dito muscle, mga ganun. Oo, so this is very useful lang kung alam nyo lang ang uses nito mga palangga. This is anti-aging iron wrinkle. So sa mga nakaedad, kasi ako I am using this once a month. Pero inaantok ako. Once a month, so ako gina siyang lugaran lang ga. Kasi para pagtingin ko parang stress yung mukha, yung stress yung aking dito may mga rami akong mga lines. Mga gamit ako nito lang ga. Gagamitin ko yan siya. Maybe one of these days magamit ko ito. And demo ko yan siya. Gusto ko kasi maging magandang aking aura. Yes? Oo. O, ganun siya. So, enough for this product. Ayan. Kasi order na ito. Order na yun siya. Order na ito. Order na ito. Ayan. So, ayan. Order din siya. Order. And now, let's jump to other very nice product. Renew mask. Ito yung ginagamit ko lang ga. This is like you are parang nag-Brazilian ka, this one. I will be telling you the benefits on this. Why is it why you need to use hair renew mask? This. So, why you need to use this hair renew mask? Oo, ako si gamit ko ito eh. A deep conditioning hair mask for all hair types. So, pwede ito sa lahat. Includes, ang advantage nito is, it includes CS7 that seals, smoothens, and strengthens each cuticle. Benefits: improves the look and feel of damaged hair, leaving it looking younger and healthier when used as part of a system. Totoo siya kasi ang buhok ko talaga naging talaga siya naging thickier. Oo. Nagkabulyog siya lang ga. You see? Nagkabulyog ang aking hair lang ga. Angit kasi ang hair ko. Nagkabulyog siya lang ga. Oo. Parang, ano pa bang benefits nito? Ba't parang blurred yung, bagal kasi yung internet at mabagal. Yes, it penetrates the hair shaft to hydrate and triple the strength of damaged hair. Smooths and strengthens each cuticle. Repairs outer shaft of the hair to restore youthful softness and smoothness. Improves the look and feel of damaged hair for visibly younger, healthier looking hair. Totoo ito. Kaya, introduce ko talaga sa inyo ito. Tsaka alam nyo, ang maganda nito, kaya gustong-gusto ko siya. Ganito kasi yan palangga. I-explain ko. You know, before, kasi meron talaga mga tao na ipinanganak na ang pangit ng mga buhok. Yung mga tubo ng mga buhok, ang papangit talaga. So, isa ako dyan sa hindi pinalad na maganda ang buhok. So, what I did is that I will be, every time I go home, Philippines,
hindi ko talaga makakaligtaan yung magpapa-rebonding ako lang ga. Kasi rebonding make us look, more attractive and more looks, beauty. So, ang ginagawa ko every year, pag umuwi ako ng Pilipinas, magpapa-rebonding talaga ako beauty. So, that was the time na nasisira ang aking buhok sa pagpapariband kasi yung iba kasing mag-handle sa iyo is hindi marunong mag-reband. So, tendency, maupaw ka lang masunog ang imong buhok bitaw, sa imong scalp bitaw, ma-damage. So, ngayon, ang ginagawa ko, I have discovered na, kasi nga, itong Renew Mask, nag-stop na ako mag-rebonding kasi tingin ko, yun yung cause na, nag-break out ang mga hair. Oo, unti-unting nalagas ang buhok. Dito sa scalp area, numinipis, pumapangit ang buhok. So, this is the time I am discovering this. So, I stopped doing rebonding. Ang ginagawa ko, I am using our products, the Nutri Oil shampoo or the anti-hair fall shampoo. And after that, ginagamit ko itong Renew Mask. Minamask ko ang aking buhok. So, couple of minutes, like 20 or up to 20 or 30 minutes, ayan na siya. Binabanlawan ko. Ang ginagawa ko lang kasi nga kulot ang buhok ko, kulot, may pagkakulot siya ba. So, gusto ko kasi maging straight ang aking buhok. Ang ginagawa ko lang after applying the mask, tapos binabanlawan ko siya, ang gagawin ko, i-straight ko siya lang, i-straightening ko yan siya. I-straightening ko yung buhok ko, ipaplansya ko. So, normally kasi pag ipaplansya mo ang buhok mo, di ba, you will observe after a couple of hours, parang mabalik na naman siya sa wavy. Kasi kung ano talaga yung original buhok mo, babalik talaga yan. So, this is different kasi when I apply this, after mga ilang days pa lang, like mga maximum 7 days, bago siya magiging totally magbalik. Parang yung bang mag-wavy-wavy ba sa original na ano. So ako, kahit natatalian ko ang buhok ko, magtali ako dyan, tatalian ko yan siya dyan, matulog ako dyan. Kinabukasan pa lang, ganun pa rin ang iyang volume. Oo, ganun pa rin siya. Hindi pa rin siya magbabago. After 7 days or more. Kaya gustong gusto ko siya. Kasi isang beses na ako magplansya ng buhok eh. Yan. Pag maligo ako, after maligo, tapos after ko mag-apply nito. So, kahit anong gagawin ko dyan, ganun pa rin, magstay in place pa rin siya. Kahit tatalian ko pa yan siya, ganun pa rin siya. Ganun pa rin siya ang buhok ko. So, this is very, very, powerful din ito lang. Nasasabi ko yan, kaya marami nag-order sa akin. Yan. Hair Renew Mask. Oh, I use this once a week. I use this once a week. Oo. Yun ang uses nito lang nga. Kaya sa mga taong mga damaged hair, yung mga pangit ang mga buhok like me, langga, meron pang paraan. Ito. Shampoo namin, products namin ng Nu Skin. Ma-amaze ka talaga sa products namin kasi maganda siya. Oo. Totoo yan siya kasi naggamit talaga ako. Sa mga mahilig mag-color, dito kasi sa Europe, mahilig mag-color. So, tendency talaga magda-dry ang papangit ng mga buhok dito. Ang da-dry, ang titigas, parang mga alambre. Tapos mahilig kasi sa color eh. So, hindi nyo na kailangan mapunta ng salon kasi kung natitipid kayo, dito na kayo sa bahay. Ayan. You see? Ganun sa akin. Kasi nagkukolor na din ako ng buhok. You see? Kailangan mong alagaan ang buhok lang. Mag-mask kayo dyan. Hair Renew Mask. Basta sa akin, ginagamit ko talaga siya. Ayan. Kasi gusto kong mag-color-color sa buhok. Mahal kaya magpa-parlor. Ayoko. So, instead na punta ako sa parlor, wala kasi akong mga friendship dito na
O, doon pa lang tabit, magkulor-kulor. Ako'y magkulor sa imo ha. Wala mo ko friendship nga masugo, magkulor sa akong buhok. Kanang, lahi man ko nang, ako ganahan, di ko lang ga. Kung ari mo sa balay, kuluran ta mo lang ga. Free ra na siya. Ako'y mag-handle sa inyo, kuluran ta mo. Wala mo ko mga friendship nga mga hilig og mga, kanang ano ba, busy mo sila. Busy ba ya? Kaya makatipid mo lang ga kung kamura. Friendship ba, pagpapahay mo diya ba niya, magamit na mga products sa mga nindot. Pwede na siya. Wala mo ko mga friendship din mga nasdool ko niya. Busy mo kaya sila. Kaya mas makatipid. Pila na ng mahal na ng parlor. Di ko anong parlor. Mahalan ko na. Ipalit na akong new skin. Akong buhok kay dili siya dry lang ga. You see, very ano siya lang ga, soft. You see? Yan dili sa di siya. Ang akong buhok sa lang ga, bati mo kay kong buhok yun. Dili siya kanang wala siya split ends. Wala siya split ends lang ga. Gibangkong sa kada. Lain sa namin gibatan. Cleavage. Nabuang. Niyabang na kadya. Nagtinda na kong cleavage. Ani. Kaluka talaga. Sa ako na ng bra. Oy, kay push up na. Mong cleavage kaya na siya. Push up ba? Dali ha. Wait. Kaluka. Ang cleavage naman na yung kitano. Ikaw yun. Hagkan na makadya ron. O, maninda na kong cleavage. Ani. Tinuod na siya lang ga. Nana siya so, di na siya. Push up pa gamay. Pading sa gamay. Sa munda ko kay boobs. Boobsy kayo. I don't like it, but takuon man dyan kong boobs lang ga. So, man dyan ko mahimo na dapita. So, muna na siya dapita. You see my hair? Dili good ko dry. Dili na siya dry lang nga. Ninot na siya. You see this? Oh, every strand sa akong bukhumok kaya na siya. You see? Bati kay kong buhok lang ga. I tell you lang. Sus, kung na. Pangit ang buhok ko lang ga. Bati kay palpag. Murag kaluparon. Oo, but you see na ano sa akong products. Na nindot akong buhok lang ga. You see, parang gikag parlor. Oh, really? Nabi ang boobs. Muna ito na hanggang nga pandol akong gahapon. Muna sa mga nangayabag ba. Pao sa itong ganahan na sa taong ko. Yatay niya eh. Gaba. Akong boobs mo na ni mahalin. Gahang. Hindi mo na akong tinda. Kaluka talaga. Original na siya lang ga. Hindi na siya ano. Oh, yan beauty. You see, my book is very ano. You see this? Shiny na siya. Yan, baga na siya mga straps there. Strands. These strands. Oh, rinumas na ang katapat, yes. 20%, but ito, 20%, yes. Oo. Pero mga orders naman na palangga. So, sorry na lang na wala naka-order na napita. Kay, ang new skin, mag-promo na sila, tagsar kayo. Tagsar kayo, mas ina-bloom mo na siya. So, sa pa may akong mga pictures din nga nindot. Ay lang, nagbubsi kay, oops, anak naman yun na siya napita siya. So, ari na sa taaning shampoo. Kaya siya, I am using, my children are using this. No skin ang akong mga anak lang nga. So, ang ginagamit nila is, muna yung nahurot. Dali ra kayo nahurot ba? Usar ako na palit, you see? Kaluka talaga. Pag order na ko ng iba, wala na siya. Wala na siya. Hindi na ko ka-order. Kaya hurot naman. So, naka-order pag ko para sa akong anak, oh. Moisturizing shampoo and this one is, rich conditioner. I love this. I just love this. Muna siya mga order pa lang ga. So, kamo, kung tingin nyo na need yun mo mga nindot kay nga products, pag-try kayo mag new skin kay really, nindot good siya lang ga. Ma-amaze good mo sa new skin. Na-amaze man gani ko nga. Tihik kay gustanan. So, yes, maura to siya mga palangga. Oo, maura to siya mga palangga. Kay, I still have 2 more happy boxes. And then, next week, meron kaming promo from 27 to 28. Meron kaming promo. I will be posting it. So, mag-stay tuned lang kayo dyan. Oo, 20% na naman siya. So, talagsa na yun mag 20% rin. Selected items pag yun, yes. Selected items. So, thank you so much mga palangga for joining me kasi i-deliver ko na itong aking mga how you say this
Yes, ang aking um, mga orders bukas. Ang dami kasi eh. Buong bugira, kaluka talaga. Oo, meron silang mag-order sa akin mga palangga. So, busy na ang live ko ngayon. So, thank you so much. I hope kung meron kayong mga gustong i-orders, just PM me anytime. I'm 24 hours, yes. Thank you so much. And yes, discover the best you in new skin. Thank you so much mga palangga. Ciao!